Yo, what's up guys? I'm back, Pasamok TV. So, ayun guys, medyo matagal-tagal na hindi ako nakapag-upload ng video dahil sa walang humpay na pag-ulan. Kaya hindi ako nakapag-vlog at hindi ako nakapag-update ng mga biyahe natin papuntang probinsya. So, ngayon guys, ang video gagawin ko to ay pupunta ako sa PETEX Terminal dahil magbubook ako ng ticket ko pauwi ng Bicol kasi kailangan umuwi para kukunin ko yung mama ko kasi doon at doon ko na siya ititira doon sa kapatid kong isa. Tas may purpose din akong gagawin doon dahil yung Google Pin ko ay nasa Sorsogon na. Hindi ko alam kung saan sa Sorsogon yung PhilPos doon, kaya isa rin yung sa purpose na pupuntahan ko. So ngayon guys, pupunta ako ng PETEX Terminal at i-update natin ang biyahe. Kung may magbabago ba sa biyahe o magmamahal yung pamasahe. Dahil nga magla-lockdown tayo ngayon. Magsisimula sa 6 ata. So ngayon, alamin ko kung magbabago yung biyahe guys. Para alam nyo rin kung nagmahal ba o hindi. So ayun guys, tara guys, samahan nyo ako at pupunta na ako dun. So ngayon guys, bye-bye na muna. Terminal at kararating ko lang. So ayun guys, papasok ako at magpapabooking ako. So ayun guys, samahan nyo ako at alamin natin kung magkano ba ang pamasahe. So ayun guys, nandito na ako sa loob at nandito ako, hahanapin ko yung merong biyaheng Legazpi kasi Legazpi ang sasakayan ko. So ngayon guys, kung makikita nyo dito sa likod ko, meron ako nakikita booking area. So siguro dyan na ako magbo-booking para malaman ko kung magbabago ba yung biyahe o magmamahal silang presyo. So ayun guys, sasabitan ko muna sila. So ayun guys, nandito ako sa harap. Medyo marami pang nakapila kaya hindi ako makalapit pa magpapabooking. So ayun guys, magpapabooking sana ako pero nakalimutan ko, hindi pa pala ako nakapag-withdraw. Paano ako magbabayad? So ngayon guys, pupunta muna ako ng second floor para withdraw. Yan tao rito marami natang uwi. Okay. Pupunta ako ng second floor, mag-withdraw muna ako kasi magbubuking ako, wala namang pambayad. So ayun guys, ang daming tao dito, makikita nyo sa likod. Akit muna tayo guys, samahan nyo ako. A few moments later. Ayun guys, sa dulo nakita ko na may ATM machine. Pero di ko alam kung may RCBC rin dito. Pag walang RCBC, malaki rin ang charge kasi. Okay. Walang RCBC. BDO.
One minute, 37 seconds later. So what's up guys, I'm back. Pabalik na ako sa baba at nag-ano na ako. Naka-withdraw na ako ng pamasahe. Nagkasang booking. So, tara guys, samahan niyo ako, mag-booking tayo. Para malaman natin kung nagmahal ba o hindi. Let's go. Ayun, so makikita nyo guys ang dinadaanan ko. Ang daming tao dahil meron atang mga pabiyahe ngayong araw. Ang daming tao pa. So hindi mo na ako sisingit. Nauna ata siya. Sa tingin ko guys, yung mga biyahe ito sa harap ko ay nakikita nyo. Mga biyahe itong Bicol. Bicol, kung saan sa Bicol. Siguro lang pero hindi ko naman alam kasi hindi ko naman tinatanong. So like, kung makikita nyo ito yung mga biyahe. Saka yung isa. Ayan, kita nyo ba guys? Ayan yung mga biyahe ngayong araw. Okay. So sa paligid guys, kung mapapansin nyo, may mga nagwi-waiting na mga tao dahil siguro magpabiyahe sila. Ayan o. Ayan, handa. Mga tao. So, guys, maya-maya uli, i-update ko kayo pag katapos ko magtanong. So, ayun guys, I'm back. Pinapansin ako ditong paskil. Ayan. Attention, Bicol passenger, please proceed to second floor, ticket booth 1 for trip booking reservation. So, ayun guys, pupunta ako ng second floor dahil yung sabi dito. A few moments later. Okay guys, nandito na ako. So, ito kaya yung booking area dito. Punta daw ako ng dito. Pagsawa, pagkakuan ba? So, yun guys, ang mga biyahe dito ay Rimon Transport, St. Marta Lines, Bubis Liner, R.U. Diaz, Tabaco Albay City, at saka Mark Ibes, si Bragais, ito, Antonina Line, bayan ang Antonina Line, Ligas Tabaco, Iwi Albay. So, yun guys, puro Bicol palang biyahe dito, at saka meron ding Davao. So, yun guys, tatanong ko yung Antonina Line, para malaman. Kuya, yung Antonina, Legazpi Terminal mismo ini? Legazpi Terminal? Kuya, pabook pa ako ng para sa Martes. Magkano po ang aircon? Ay, ordinary lang? Aircon mismo kaya di gipatiwin. Ay, orang Legazpi? Ordinary yung mga mo dyan available. Okay po, sige. Ordinary na lang, para sa Martes. Pero ka mo? Ako lang. Anong pizza? Pizza 3? Oh, pizza size meron. Pizza 3? Ang pizza, kabako siya ng esmita. Ayan, Legazpi. Ay, ito pala Legazpi. Kabako yan sir. Lunes, Saga. Wednesday, pizza 4? Oh yan, 4 iba. Oh, sa 4 po ako. So yun guys, ang kinuha ko ay Wednesday. Webis ata yun eh. Wednesday. Oh, parang Webis. Webis yun na kinuha ko. Parang masyadong matagal. So, pizza 4. Ang abot ko pa yan sa Bicol, pizza 5. Yung requirements niya kuya, ano yung kailangan? Bali, ay human lang sir, tapos antigen test. Yung dito pa rin sa dati? Oo. Sa taas? Sa taas, third floor. Okay. Magkano kaya antigen ngayon? 850. Di nagbago. So, sa pamasahe po, sa ordinary, magkano? 760. Wala, bigas pa lang. Bigas pa lang. 760. So, yung dating 800 na pamasahe, bumaba siya ng 760. So, okay na. So, yun guys, sinirepresent ko sa inyo ang Antonina Line. Ordinary lang, murang-mura. Kung Legazpi lang kayo. Ako yung pag-abot sa Legazpi, ano pang kayo po na requirements naman? Fill up lang ng form. Same, man talaga. Pares mo kayo. Pares mo. Pero wala nang antigen pag-abot naman. Igwa pa, pero barato rin. Ikaw pang antigen. 100? 450?
So ayun guys, nagbago yun. Sabi ko lang nagbago. Kasi dati walang anti-gin doon. Ngayon meron na daw. So ayun guys, maya update ko kayo ulit pagkatapos ko mag-book dito. So babay na muna. So ayun guys, I'm back na naman. So natapos ko na yung yung pag-booking at ang nakuha kong bus ay Anthony na bus liner. Ito yun. Ayan. So ang ginawa ko lang na biyahe, A4. Ako babalik dito. Bigas ako bababa. So pagpunta ko rito, pinapapunta ko dito A4 ng alauna ng hapon. Papunta ko dito ng alauna ng hapon. Pipila ko para sa anti-gin. Yung anti-gin guys, hindi naman nagbago. 850 pa rin yung anti-gin dito sa PTX. At ang nagbago yung pamasahe dito sa Antonina line. Pero hindi ko alam sa ibang bus kung magkano yung pamasahe. Antonina kasi yung kinuha ko, ordinary lang. Ordinary lang sila. 760 lang yung pamasahe ko. 760. Tapos ang bay ko 730 AM. Ligaspi lang. Ligaspi ako. So pagdating sa Ligaspi terminal guys, dati kasi wala pang anti-gin pag galing ka dito sa Manila. Pagdating sa Ligaspi walang anti-gin yun. Pero ngayon guys, meron ng anti-gin pa rin pagdating sa Ligaspi. 450 o something ata yun guys. Kaya kung uwi kayo ng Bicol, sigurado nyo na kakasya yung budget nyo. Kasi 2 beses kayo magpapa-anti-gin dito at saka dun sa Bicol pagdating. So ayun guys, sana naintindihan nyo yung vlog ko sa ngayong araw. Ngayon guys, lakad-lakad muna ako dito. Nagugutom na ako. Parang gusto ko na umuwi o kumain na muna. Okay guys, mamaya update ko kayo bago ako lumabas dito sa PTX terminal. So ayun guys, bye-bye muna. Yo, what's up guys? I'm back Pasamok TV. Ayun guys, napanood nyo na ang update ko ng booking ko dito sa PITX terminal. Hanggang dito na lang at ako uuwi na at ako gutom na. Ayun guys, huwag niyo sanang kalimutan i-subscribe ang aking channel Pasamok TV at pindutin ang bell notification para may update sa aking bagong mga video.